panawagan ng Pangulo ay para magkaroon ng standby funds na gagamitin para sa ating mga OFWs na milyon ang bilang kung sakaling lumala yung sitwasyon sa Middle East. So naniniwala po ako na talagang kailangan magkaroon ng sapat na pondo para matugunan kung ano yung pangangailangan. Pero bukod dyan, siguro nakikita ko rin na madagdagan dapat yung oil reserves natin. Kasi sa pangkasalukuyan, 15% lang yung oil reserves ng bansa. So kung maging 30, 40%, malaking buffer yon kung sakaling magkaroon ng malaking sigalot sa Middle East na kakailanganin talaga natin ng dagli ang pagtugon sa pangangailangan nila.